Yes guys, ito medyo thank you. Natapos na yung bagyong Nando at saka Opong. So, ito lang ang medyo nasalanta sa atin. Hindi madali lang i-fix to. Payong buti nilipad dito lang sa tabi ko. Ayan, naputol dito. Dito nakalagay sa mesa ko yan. Ayan, nakakapagtaka naman. Dalawang bagyo lang. Tignan mo, may sumibol pa dito. Nakabot eh. Ano ba yan? Ang bilis naman tumubo nito. Kaya yung kasabihan natin eh, pag sumulpot para kang kabot eh. Sulpot na ano, gano'n pala yun. Biglang susulpot. Ayan, no? Ilan lang yan. Wala pang ilang linggo yan. Tingnan mo, umangat yung ano ko. Yung mesa ko pinasok ng tubig.